My God. Good evening. Good evening. Why? Thank you for watching. Thank you sa larking. Thank you, 3 people. The likes. The likes. Hi, Ma'am Grace. Hello, sis. Hi, Ma'am Grace. Di makatulog. Di makatulog sa gabi sa kaiisip sa diwa kung ikaw ang aking panaginip. Thank you, Ma'am Grace, for joining. 2 million. Hi. 2 million. This is where you're hiding. Yeah. Yes po. Auto-translation po, ma'am, kaya ganun. Auto-translation. Kasi may mga foreign, hindi ko maintindihan yung lingwahe, kaya naka-auto-translation. Hi from Australia. Hi from Australia. Hi, what is that? Minggim. Wow. Many people in live. Yeah, here on YouTube, many people doing live, maybe. Balik ako mamaya. Nasa TikTok pa ako. Sige po, ma'am. Thank you, Ma'am Grace. Thank you for joining. Naka-live pa din kami. Nakita ko nga kayo. Nag-join ako, kaso di na ako nag-comment kasi may guest kayo. Thank you, Ma'am Grace. Thank you for joining. Thank you so much. God bless po. Thank you sa likes. Thank you for the likes. Thank you po. Nagpapaantok. Mamaya matulog na din ako. You are feeling cold. No. Something. I'm just like this. The way I lay down. I used to lay down something like that.
Why you putting hand? Because Kwan and Hi Raj. Ay, thank you, Gab. Ang ingay, no? Napipinit ka? Ha? Mainit? Ay, maingay? Makulog ang hipon mo? Makulogon? Ano para kaon mo? Na? Nanon para kaon mo? Matamis. Matamis? May luho. May luho ang hipon mo? Mari ka lang tarahang kaso. Nag-toothbrush ka? Yan. Oh, thank you, 20 people in the house. Remove your hand. Why? I'm fine. Chismoso. Maritoso. Kabit sa pangalan. Chismoso, maritoso. Hello. Okay lang. Okay lang ako. Bawal ang bastos dito. Yes, kasasabi ko lang bawal ang bastos. At bawal ang baliwag. Chismoso. Ayaw ko ng mga chismoso. Wala akong panahon. Wala akong panahon chismoso. Ayaw ng ganon. Di ako bastos po kabayan. Hindi, ano yung dito may blinak ako kasi bastos. And hindi ko alam kung sino yun. Wala naman akong sinabing ikaw. Sa lahat ng ayaw ko yung mga chismoso. Kasi wala silang wala silang pinagkakaabalahan kundi ganyan. What 1,000? It's a very cheap halal. Even you offer me $1,000,000, I don't care. Maybe you go to another channel and you offer a lot of money. Do you want to offer? Because if they have a lot of money, if they know you have lots of money, they will grab you. Even they are married, they have a living partner, because money is matters for them. Okay, don't me. My God. Hi, Rolmar. Ayan tayo. Ang daming talagang mga kwan dito eh. Saan city mo, pretty? Kasasabi lang ng ayaw ko ng chismoso, maritoso. Ayaw ko nga ng chismis, diba? Ito rin ito eh. Chismis is good po. It's a medicine. Ay, para sa inyo. Medicine para sa inyo ang chismis. Socialization day. Hindi na ngayon inaaway ako ni Akira. Wow. Sana all. Ilocana, hindi ako Ilocana. Ilocana ka ba? No, hindi. I'm not Ilocana. I'm not Bisaya. I'm not Ilocana. Paracetamol. Anong paracetamol? Chismoso. Ayaw ko nga ng chismis, diba?
siguro punta ka na lang dun sa ibang channel at dun ka makipagchismisan. Wala akong panahon, tamad ako sa mga ganyan. Are you from? I am from. Are you from? No, I'm not from CDO. Hello again, Cheryl. Hi, Sir Drew. Hi, Sir Bell. Drop in, could say hi and like. Thank you, Sir Bell. If you don't mind, can I have a jacket po? Ay, hindi ako basta-basta nagbibigay ng jacket kasi ah, alam mo, sa bahay, kapag ang bahay, hindi ako basta-basta nagpapapasok. Lalo na kapag hindi ako kilala. Pasensya ka na. Ang dami kasing nagpapanggap na matino, nagpapanggap na akala mo friends, nagpapanggap na banal-banalan, nagpapanggap na magaling, tapos akala mo okay yung pala, may devil plan, something like that. I'm not a supermodel, my God. I'm just an ordinary people, woman. Are you not feeling well? I'm feel good, Sir Drew. I'm just going sleep, something like. Are you not feeling well today or just tired? I'm just tired, Sir Drew. Thank you. It's okay po, done subs like po. Thank you for subscribe and the likes. Chismoso. Lesson learned kapag nagpapapasok sa bahay, kailangan make sure na mabuting tao, hindi nagpapanggap. Tumatawa ka, Saire. Guilty. Charot. Relate. Uwe. First came here, then you say I love you. Who believe you? Get some rest, Mom. The chat will be here tomorrow for sure. Thank you, Sir Drew. Thank you so much. Oza, Zane. Don't say to a stranger you love them for the first time because that's not good. No, what's up? Hey, Kumar. I love you, Saying you can be my wife na. From Sir Drew. Savage. Ano ka to, be? Makarugpan niyo pa mo. Adan na. Patuda mo ang kaon na. Say mo pa na, Milo.
Ay, nito na binuksan mo na Milo. Badi wara ka na Milo. Inasay mo na antera. Hay na. Ha? Ay. Quiet to, quiet to. Ito kay may pang ano dito sa ano, sa ngipon. Pwede ito. Ito. Quiet to kay ano dito may bulong ito sa ngipon. Natag niya may gading may. Kay may pang ano dito sa ngipon. Ano ito na? Bulong dito. Ulit. Ito sa ano, ito na ang kulay black, ano doon ba yan? Ngayon ba pang kuan? Shoes, ang kulay blue. Box. Ay, na ba ito? Ang box. Kulay blue. Mara doon na yun. Ang box na kulay blue. Ito sa taas. Ito ang kulay dito sa taas. Mara? May kulay doon. Ang kulay blue na box. Ang kulay blue. Yada doon baga. Kulay blue na box. Ano ito? Ang kulay blue na box. Ano ito? Ito. Hay na. Doon. Doon na inahan. Ay, nabatin ko harap na dito ko na yun. Ito maara mag-ano. Ay, nagagayad ko na yung blue. Nandito ko lang yung timbutan. Sige. Wala naman sa timbutan na na. Ay, ano ito? Ay, naduyot to.
Bayad to. Balik mo yan. Balik na natin. Kaya ka na ba na? Dito. Kaya nakapagod. Kaya dito. Hindi ko manikat. Taas. Taas na hindi di. Ha? Hindi ha? Ah, shit. Mabibinhod. Nabutangan. Wala man. Ah. Hindi ka. Hindi kumain mo. Igda. Di. Kain. My son toothache. Dam. Dapat kinuha mo dito na. Ayan, ang ulunan mo. Kuha na dito ang ulunan mo para may ulunan ka. Abo mo ulunan? Ha? Thank you 5 people. Kaya mo. Hi, Boyar. Sa rin to eh. Bastos din to.
Akala mo naman makapag-utos sa akin mga hiyupak na to. Boyar, can you more zoom? Sumsumin ko yung mukha mo dyan. Kita. Are you blind? Hindi na. Ang kulit. I have no time to entertain something like that. Boyar, sorry. Maybe you go to another channel. You wrong channel you join. Maybe you go to another channel and they will entertain you because I have no time to entertain people like you here. Sorry. Me gusta. Me gusta, what do you mean? Hi, 23 people. 23 people in the house. Nawara? Hindi na. Hindi na. Hindi na. Such a cute face. So, thank you. Cute. Joko Joko Loco. Joko Joko Loco Loco. You're welcome. Nipo. You're very welcome. Hi, 27 people. How are you? Where are you from? "28. Joko Loko Maloko. Orlando. Zordo. Hey. "17 people in the house. Thank you, 23. Wow. Thank you so much. Love this accent. Love this accent. Orlando accent. Oh my god, I'm getting, yes.
I fell sleepy now. Mm, that's great. No result. No. I'm engaged. Look, I have a fiance. I'm getting married soon. Pretty soon. Look, beautiful. Beautiful ring. The ring is so beautiful. Da-um, da-um, da-dum, da-dum. Only look. Ay, ang kulit nga lang. Mm-mm-mm. Aspin. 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 Love kisses. Me, know what's up. I told you, know what's up. My God, silly. Papa, I need to go to sleep because I need to work. Okay, bye. Just doing that just for can't sleep, so that's why I fell sleepy now. Bye. Go to sleep.